guys! So, welcome back to my YouTube channel. So, ngayon, magkakaroon tayo ng Q&A. Pinagkanda ko yan. Yan ang mga tanong nila. Meron ako dyan, galing sa Curious Cat sa Twitter. Kung nag-gagano kayo, talangin niyo ako doon. Charot. Okay, first, thoughts about Jem. Jem Rebano. Precious Jem Rebano. Mabait, black beauty siya. Tapos, huwag mo siya papagalitin. Mahilig sa pink drink. Pero, mas mahilig sa pink drink yun. Next, thoughts about Erin. Uy, Erin na Benamir, ano ba? Mabait. Nung first day, grade 7 kami, akala ko, sungit yan, akala ko masungit. Kapag nakalala mo, Diyos ko, daig pa naka-drugs. Thoughts about Kurt. Kurt de Belen. Mabait yan. Kaso, kapag lagi nagpapamassage ng kamay niyan, Diyos ko, asawa kayo. Lagi ako nampas dyan. Mausap kasi kami dalawa. Next, thoughts about Aliona. Thoughts about Aliona. Ito maganda tong batang to. Sabi ko yan, si Jem, pati si Aliona. Aliona Bacala. Basta love ko sila. May nagtanong ko dito, kailan ka magpapabrace? Yun na nga po. Papabrace ako sa October. Kakabit ko siya ng October. October ng sem break. Tapos kapag pasok ko sa November, naka-brace na ako. Kasabay pa ikakabit. Kaya comment down below kung ano ang gusto nyo kulay para sa aking brace. Magmamalupit ang ngiti tayo dyan. Tapos, next, hindi na siya galing sa Curious Cat. Ano na siya? As in, nagtanong na ako. Charot. Nagbigay sila ng tanong. Una tayo. Ay! Shoot! Nakalimutan pa ako. Thoughts about Jensen. Jensen Nahadera. Hello! Ano? Bait? Maganda? Si Gob yan eh. Governor siya. Tapos may mayora pa yan. Saram nila. Sama ko lang yan kanina. Ay, hindi. Joke lang. Hindi ko kasama yan. Kita ko lang siya. Mukha mo. Guys. Kanina. Ano? Gulit ako sa kanya. Sumilip saram namin. Next is kay Don. Galing kay Don Avendaño. Love mo ba ako? Opo, love kita. Kilig na yan. Galing naman kay Erina Benamir. Bakit sobrang daming nagsasabing advance sila mag-isip? Hindi ko rin alam. Hindi na uso yung word na yan. Ako, hindi ako advance mag-isip. Late ako mag-isip. Charot. Hindi ko alam. Basta change topic na nga. Galing naman kay Andrea De Lara. Bakit nagbabago ang mga tao? Siguro dahil sa isang tao lang din naman yun. May isang tao na nagpapabago sa kanila. Last but not the least, galing kay Mickey Jordan. Bakit may mga taong mas piniling manakit kaysa kaysa magstay? Sasaktan kasi dahil iiwan ka, hindi siya marunong magstay. Ganun ba? Hindi ko rin mag-gets yung tanong mo, Nikki. Ano ba yan? Hindi ko rin alam. Ano ba yan? Siguro hindi naman talaga nila gusto umalis. Kaya hindi sila